Hi! Kumusta kayo? Wala pa akong masyadong trabaho. At dito lang sa loob ng bahay. Kapagod din. Nagkatsa. Nagtrabaho bilang isang kasambahay dito sa Manila. Pinapasok akong trabaho. Kita niyo dito sa taas. Tayo sa taas. Sa second floor. Ito. Yan. Kita niyo. Yan ang nililinis namin araw-araw. Ilang kwarto yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, master bedroom. Isang kasambahay, hindi basta-basta ang trabaho. Sa maghapon, trabaho, tapos pagod ka na rin. Pero minsan naman, masyadong trabaho. Tulungan tayo sa gabi. Labas tayo dito. Ito ang dining room. Ito ang stock room. Damit. Labas tayo dito sa pintuan. Tayo dito sa may swimming pool. Ang swimming pool namin ay walang tubig dahil nung pumutok ang taal, pinapuno siya ng abo. At ito, garden. Tayo sa garden. Tayo sa harap ng bahay. Init. Malapit na sa amin. Kaya mainit na ngayon. Sobrang hangin. Ito ang labas. Yan. Balik tayo sa loob at mainit. Kilala ko sa inyo yung
siya. Takot siya. Ayan. Kita niyo na ang buong bahay. Buong bahay dito sa trabaho ko. Kaya kung sakaling magustuhan